Good morning mga Lods. Dito tayo ngayon sa tulay sa tabing dagat. Kaya tinatawag na pantalan. At tumitingin tayo kung may nakuhulihan na ba ng blue marlin. At ayan, hindi tayo nabigo. Ayan, may mga nahuling blue marlin. 4 na piraso ba yan? Maliliit pa siya pero pwede na mga Lods. Stay with me mga Lodi at may matututunan tayo dito. Iya pare. Kenali kamu? Belum naik tuh. Nice batay. Buti na ulit up. Yotol. Yaran? Yotol. Ato si Agad ka sa buti. Sa tulay ito. Ha? Agaw may nga ni pabantit naman loob kung parang kita anay. Dapat sa paglaw. Labit pwede sa bata. Gusto ko rin pagtuhod kung dumara. Darat daw, di darat. Check na, sige. Agaw, sugma natin ito. kita mo ka din nga ulo mo ka iton.
Inaanakasan. Klase na lang agad. Dapat mayaman. Pagdanggaset, mga tayabas. Hindi ka good masus ito nagpipilit ko. Bibi. Bibi. Mga city. Hindi mo pagsugat ato dito. Uli boy. Ato dito ang pagsugat. Aray. Mana yang po terkadang. Baik. Kembali juga bagus. Kailan mo sila ako? Kung sa mana sumong kapit